everyone, this is Stella Maurice and welcome to my vlog! So for today's vlog, ang i-vlog natin ngayon ay kung paano gumawa ng skincare bouquet. So, para sa mga bago pa lang sa channel ko, huwag niyo kakalimutan na mag-subscribe sa akin at i-like ang video na to. So, let's start! So, una, ipapakita ko sa inyo mga besh kung ano yung kailangan nating na mga gamit para sa skincare bouquet. So, syempre, kailangan natin una ng gunting, scotch tape, tali, sticks. So, dyan natin ididikit yung mga binili natin ng mga pang skincare. Tapos, bumili rin ako ng konting bulaklak para pang pa-accent lang sa ating bouquet. Tapos, syempre, dahil skincare bouquet nga itong gagawin natin is, bumili ako ng mga iba't ibang klase ng mga skincare bouquet. So, ito, mga face mask. Iba't ibang klase. Ito actually hindi ko to binili. Galing to sa friend ko na si Joanna Lumorales. Thank you, Joanna, sa pagbigay nito. So, hindi ko pa siya nagagamit. Pero, parang napaka-perfect niyang gamitin for Valentine's. Kasi meron nakalagay na love you. So, isa din siya, Korean, din to, face mask. So, next naman natin ay, bumili din ako, actually, meron na ako nito. May stocks talaga ako nito, mga nose strips. So, kung sinong mga gumagamit sa inyo, katulad ko ng nose strip, ito yung pangtanggal ng mga whiteheads or mga blackheads. So, ayan. Tapos, meron din tayong Simply G. Actually, ito ay free lang dun sa nabili ko na conditioner, yung 6 packs ng conditioner ng Simply G. Tapos, meron din tayong ditong dental floss. Hindi ko alam kung ilalagay ko din tong dental floss na to or mamaya, tignan natin kung maganda rin siyang ilagay. So, meron din tayo ditong hand cream. Galing din to kay Joanna Lu. So, ang gagawin kong skincare bouquet is sample lamang para malaman nyo kung paano gumawa nito. At another hand cream. Tapos, meron din tayo ditong sugar sugar lip scrub. Ayan. Kung nakikita nyo. Tapos, meron din tayo ditong sanitizer. So, ayan. Sanitizer. Tsaka baking powder na facial deep cleansing foam. So, ayan. Facial foam siya. Tapos, wala lang. Titignan ko lang kung maganda rin to ilagay. Kung yung ganito kalaki. Body wash to. Actually, this is... Oops. So, wala lang. Titignan ko lang kung maganda lang din siyang ilagay. So, ano pa bang kailangan natin? Ayan, gunting, tape, pangnali. Tapos, syempre, para doon sa bouquet natin, kailangan natin ng wooden cloth yata, ang tawag dito, o wooden paper. So, ayan. Parang ito is 18 pesos each. So, bumili ako ng dalawa, pang extra. Hindi ko alam kung dalawa yung magagamit ko. Isa lang. Tapos, bumili din ako ng cartolina. Hinati ko na siya sa dalawa. Ito. So, ito namang cartolinang ito, yung ordinary is 7 pesos. Pero itong special is 14 pesos. Siguro special siya kasi mahirap hanapin yung mga ganitong kulay. So, usually kasi yung mga green, red, blue, ganyan. Pero pwede rin naman yon, depende sa kulay na gusto nyo. So, ayan na. Start na natin gawin. So, ang una natin gagawin syempre is ididikit natin itong mga skincare natin dito sa sticks. Ganito. Kaya napakababa ng upuan ko, mga besh, no? So, una natin gagawin is ididikit nga natin yung mga skincare products natin dito sa ating sticks para yun yung magiging, ayan,
pundasyon ng ating mga skincare. So, ito, ganyan. Ididikit ko lang siyang ganyan, scotch tape. Oops, masyadong mahaba. So, ito yung magiging itsura niya. Tchanan! So, may isa na ako. Hindi ko kasi makita kung nasan yung aming scotch tape dispenser. So, mas easy sana kung may scotch tape dispenser tayo. Perfect po pang gift. Unisex siya actually kasi sa mga pambabae, skincare, pwede yun. Like, ayan, facial mask, hand cream, tapos pwede rin lotion, yung mga nakasashay lang na mga products. Pwede yung pagsamasamahin lang yan, mga guys. So, sa mga girls naman, kung magbibigay kayo sa mga boyfriend nyo or asawa nyo, pwede rin naman yung mga panglalaki na mga skincare or toiletries na mga gamit like soap, body wash soap, tapos pwede rin yung mga yung foam na yung tawag doon, yung pang-ahit nila, yung mga ganon. Tapos wax, ayan, pwede rin yung mga ganon, no? Tapos kung rin sila, kung yung gawa mo is na face mask din, pwede mo din siyang lagyan, ganyan. So, anything na anything na mabibigay mo, pwede. Tapos, depende rin syempre sa budget mo, kung magkano. Marami naman dyan na budget meal na mga gamit na mabibigay mo talaga. Pwede mo ibigay sa mahal mo sa buhay. So, itong ginagawa kong tone skincare, pambabae siya actually. Pwede mo ibigay sa friend mo, sa girlfriend mo, sa mom mo, or sa asawa mo, ganyan. Sa biyanan mong babae, ganyan. O, diba? So, maganda talagang idea na to. Kasi, ang hirap minsan kasi talaga mag-isip ng regalo, diba? Kapag, syempre sa tagal na ng panahon na magkasama kayo. So, hindi mo alam kung ano yung ibigay mo. So, magandang idea na rin to. Dapat huwag siyang mag-overlap sa may product yung cake. Kasi, magiging pangit tingnan siya. Kasi dapat sa likod lang talaga yung ating cake, no? Ano po? Tapos, syempre, kanya-kanya tayong artistic plate. Yung pagiging artistic mo, syempre, baka mas magaling ka sa akin. So, baka mas maganda pa yung magawa mo, di ba? Parang tinutuhog-tuhog na lang yung mga skincare. So, minsan kasi kapag, di ba, pag bulak-bulak ang bibigyan mo, nakakilig, pero ibang gimmick naman ito at nakakakilig. Nabubulok, ganyan. At least ito, may pakikinabangan ka talaga. So, syempre sa panahon ngayon, once na tayo mga girls. So, ayan. So, parang hindi ko nilalagay ito kasi parang masyadong mabigat. Actually, pwede naman. Dalawang mabigat. Hindi ko lang gagamitin ito. So, try natin para malaman nyo din kung pwede nyo talaga maglagay ng ganyan kadami. So,
dalawang stick ang gagamitin ko para hindi siya, para matibay yung ano natin. Pondasyon. Pondasyon talaga.
tayong gumawa ng ating skincare bouquet. So, sana nagustuhan nyo yung aking paggawa. So, kanya-kanyang diskarte lang yan kung paano gawin ng skincare bouquet. Yung design na gusto nyo, kung gusto nyo ba kulay red yung setup niya or what. Kung gusto nyo ba kulay green lahat, kulay pink. So, depende yan sa inyo. Syempre, kung kulay blue, ganyan. Kasi nga, pang lalaki. So, depende yan sa inyo mga guys, no? So, yung akin is sample lamang ito. Ayan. Kung nagustuhan nyo itong video na to, sana mag-comment kayo and like, share, and don't forget to subscribe on my YouTube channel. So, ayun lang guys. Thank you for watching and bye!